guys! For today's video ay mag-unbox tayo ng ating parcel. Ito po ay kurtina for my classroom. I-unbox na natin yung na-unbox na. Serye. Pieces para sa aking classroom. Tingnan natin kung ito ay mahaba. Pink na pink ang atake. Ito. Mahaba pala siya. Bago magpasukan, dapat bago yung ating curtain.